Oh my! Sabi ng tito ko, lakas tira, lakas tsaba! Oh! Oh! Oh, yun! Tinitigan ko. Okay mga kansaro, nga pala si Paolo. Di maglaro tayo ng tumawa ka talo. Alam nyo na, na-retrain na ulit ako na hindi tumawa sa mga pinagpapadala nyo. Kaya atin ang isipan, bigyan mo 3 buhay dyan. Pag naubos yan, kailangan nyo ulitin yung video. Ito galing kay Galawang Osas Bata. Lumala. Yak! Putang ina mo! Yak! Gagawin tayo! Yak! Kadiri gago! Takina mo! Takina mo, may tayo pala, hangkat mo na! Wali lumabas ngipin ko Yung scripted naging totoo. Kaya na isang content creator. Sunod. Marami tinitigan yan. Maraming salamat, Megumin. Sunod. Bohol Police Provincial Center! Station! We're getting out of Believe It with this one! Woo! Ay, sa sobrang pagpaparty ng mga guardia, nabigay yung susi. Woo! Yung party talaga sa ball niya. Pag nakatakas yan. Sunod, galing kay Sean. Pabili ko. Coke ano, boss. Coke po. Mismo? Copyright. Medyo po, medyo. Malungkot ang busy ko. Bigati. Coverize. Tinitigan ko. Nilapitan ko. Huwag mo lalapitan! Lalase! Oh! Tagabi! Nakakatakot dyan, may katabi ka nga sa Bilibid din, no? Sunod. Bukan ka ba, anak? Oh, ba't ganyan? Baka effect. Gangsta. Oh, she's dating the gangster. Akala ko tatama kay kuya eh. Bad trip, Duleng. Huwag ka maglalaro ng balo, ate. Para ako. Mabalay mo, nakuha niya lahat ng impormasyon sa libro yun, di ba? Sunod. Tagal naman ako na isang buhay dyan. Ano ba yung humor na yan, ate ko? Nonchalant si OA. Who you fooling? Who you fooling? What we doing? What we heading up? My pull up. Men, sobrang sa nonchalant niya. Umaasa na lang ako na hindi malubha yung sakit na pinagdadaanan ng kasama mo. Matanda. Ay, ate, sorry. Kala ko kaklase ko. Ate, sorry. Bakit pag ako yun ang titrip, ang bilis ng karma? Ba't yung iba ang tagal bago dumating? Ito instant eh. Sunod. Ito galing kay Chemical Code. Kababalagan sa Omegle. Oh, meron pa Omegle? Feeling ko nakilala niya na ako. Job. Tinitigan ko. Nilapitan ko. Tinawag mo kasi tignan. Oo, titignan pa. O yan, nilapitan mo. Huwag mo lalapitan! Nakasabi lang. Ayop ka, very good. Di ang bastos kasi tinignan mo ulit eh. Ano ba? Sunod. Aling kay Jollibee Cashier. The damn thing, all I wanna hear is you say daddy's home. Home for me. Ito na lang kesa ma-demonetize. Copyright tayo dyan. Ay, sorry. Isang McFlurry, yung may buto sa gitna. Isang French fries, yung extra alat. Kasi ang tamis ng tingin mo! Daddy's home. Ay, galing kay Lambenta TV. Tinitigan ko. Nilapitan ko. Sa may diwata na magdilat ko. Nalasing.
Nalunok ko ata yung sarili ko laway. Shit. Ang sakit nun. Okay, magpipigil ng tawa. Basta tawa ako na sinabi niya ang baho. Marinig mo dun sa audible na ano niya, ang baho. At least sinubukan niya. No? Sinubukan niya ituloy. Ano yan ang content po? Tsaka hindi ka makontento sa toothbrush at toothpaste. Bigla na yung tropa mo ng toothpaste. At least ulitin nyo to. Gusto ko dadaan sa dila. Sunod. Literal na broken. Broken crosswise. Yan naman yung good part eh po. Tsaka ang thigh part. Ano kayo? Breast part or thigh part? Comment down below. Kaya na-serve sa inyo ng Jollibee cashier. 8th Division World Champs nga nagpapalambing. Ako pa kayang mahinang nilalang. Kitang inaaway, di man lang ba ako papansinin? Kasing sakit na kamao niya. Ang labi ni asawa. May anak ka sa labas. Huwag ka nang magtatampo. Ang nais ko. Anin mo ang gwapo kung walang diskarte. So, bakit may low-key panlalait pa? Grabe naman yung debit. Bakit naman kailangan all caps? Si Sam. Yes, sayawan mo. Nilapitan ko. Ano? Grabe naman kaldag yan. 5 centimeters. So, Paano pa? Gumawa pala sila content. Uy, go. O nga pala, literal na tinitigan niya. Yung isang mata. Hey! Sorry, off guard ako nga pala. Yung literal na tinitigan ko. Hey! Sobra tayo sa titig ha. Grabe naman camera yan. Talo pa ang Xiaomi 10 times zoom ha. Pero pagkausap mo yung asawa mo, di mo mahanap yung lagi mo. Nasaan ba yung ano ko? Nasaan ba? Di ko makita. Yan, ang bilis ha. The image could be enlarged and sharpened. What's that? Let's enhance it. Enhance section A6. Aninong tatay to? Pauwiin na ha? Mag-alaga ka na anak ha? Oh my God! Andito ako para sumaya eh. Gusto kong matawa. Hindi hayop kayo talaga. Totoo ba yan? Mukha naman. Hindi ba na ito tinitian? Leche, hindi ko pwede pakita yan. Hindi naman yung hayop talaga mga admin ito. Panira kayo ng buhay. Ito galing kay Dudot. Malaman na nila yung kinaibahan. Nakita na nila. Ay, kamukha ka niya. Isusundot mo lang. Tinitigan ko. Nilapitan ko. Sa wakas, pwede ko pakita yung thumbnail. Hey! Yan ko. Hey! Ano kinagat pa? Masakit yan! Kakapanood ko lang kanina eh. Akin parang may bakinahin ko na. Yan tunay na mapagmahal. Alam pala. Hindi kasi ako yun. Iba ito. Tinitian. Hindi yung diwata eh. Dick. Trauma na. Ayoko na. Simula ngayon, di na ako magpa-play ng kahit anong kanta nagsisimula yun. Bala kayo. May choking hazard na pala tong kantang to. Sunod. Japanese food. Kasi, kaulo mo lang ka, lago kay ko ba? Parang binuksan mo yung parang sinipa mo yung dragon. Yan, hahakot ka ng dyan, ng sermon. Yan ang tunay na rap queen ng mga nanay. Hindi tatalakan ganyan. Nalasing! Mura lang pala picture sa Puerto Galera. 20 lang, ganda ng view. Magkano tayo pa picture? 20. Meron palang mga buko sa Puerto Galera. Hindi ko alam yan ha. Tinitigan ko ang dagat. Sunod. Baby, baka ipagpalit mo ako sa 8-ball pool. Hahawag naman sana. Ano na sa 8-ball pool? Ito may bagong meta. Panghakot ba to? Tsaka na. Pakita ko kayo paano maglaro. Nasaan na? Abas mo. Sino to? Sino kalaban natin? You're breaking good. Kasi ako magwawarak. Mga broken hearted para sa inyo to. Apply. Boom! Parang na-shoot ni isa. Ay! Sayang 9! Mukhang magaling to. Ang bilis gumalaw kakanto ka pa. Huwag ka na kumanto, boy! Huwag ka na magmarunong. Hindi yan ba shoot? Oo, duling. Mali. Okay, marunong. Okay, sa'yo na yung
Sa'yo yung ano, akin solid tayo, solid. Tatama yan, boy. Tanga, oh, hindi tumama. Pucha, ang galing naman ito, hayop. Hindi. Ano yan eh, pang comeback mechanic yung comeback. Antayin mo lang, enjoyin lang niya. Bawi tayo dyan. Kita ko kayo na isa, oh. Dito tayo. O, dumupang. Oh, ano? Kinakabahan ka na, boy? Solid din to, Tomira. Sino pa? Sino gusto? Oh! Ay, naku, tinulungan ko pa. Pero okay lang. Pagbigyan na natin. Mukhang bobo ka eh. So, subukan na natin. Para sa'yo. Ayaw ko nahihirapan ka eh. Sayang. Sabi ng tito ko, lakas tira, lakas tsaba! Oh! Oh! Tinitigan ko, hindi naman pumasok. Hayop ka. Hinabahan ko, umurong bayag nito, no, nakita niya eh. Kala niya, ano yun? Grabe trick shot na ba yan? Friend bata. Yan, ano yan? Nilapag ko talaga dyan, yan. Para mamaya natin shoot, yan yung uno eh. So, ay, paglaruan muna natin iba. Basagin muna natin iba dito. Natao kayo, ha? May maguluhan kayo, paano ang pektusan dito eh. So baka ma-shoot to. Laksan natin. Boom! Diba? Tinulungan ko na naman siya. Okay lang yun. Tulungan tayo kayo ng Pilipino. Ako pa rin. Sige, ipapakabuli na kita. Pero nahirap ka na eh. Okay, hina masyado nun. Pero, ayan, diba? Nasa dulo-dulo na yung mga kailangan natin. Bago na yan. Tapos ikaw, titirahin mo yan. Na-shoot ako. Di ba? Di niya matira, boy. Di niya matira. Di mo matira. Ano gagawin yan? Hindi ka, wala, baho, asim ng hininga mo, boy. So ngayon to, babasagin mo na lang to. Para kumalat. Taksan mo lang, boy, doblehin mo! Ano? Akin na mga abab. Hakot na hakot. Bakit? Ano shoot ko? Ha? Bakit sa kanya? Pinagbibigyan ba siya? Ala? Bakit? Banlag ata to eh. Tinitigan ko. Sige, lagay mo sa bibig mo yan. Yung bola mo. Saan yan? Saan ka punta? Bilisan mo, may time limit ka, huy. Basag ba screen mo? Ayan, shoot yan. Susunod. Yan, gusto ko sumusunod eh. Ay, sayang. Hayop ka. Di tayo papatalo. Dalawa na lang. Aabot tayo di. Duling niya. Wala na. Onti na naman. Ang bagal mo to, Mira. Hayop ka. Virgin ka ba? Ano yan? Saan shoot niyan? Wala, boy. Kaso layo ng titirahin ko ah. Natutunan ako dito sa P6 class eh. Pag daw tinira mo dito, over the edge of the rainbow, it goes 360 degrees. Times 2! Naku po, Nalasing kagabi. Ay, sorry. Sinasayawan pa kita. Ano ba naman yan? Ito, hindi ko alam. Laksan na lang natin. Ay, tinulungan mo na naman ang nanay mo. Okay lang. Shoot yan, oh. Shit. Yun lang. Tinulungan ko na naman siya. Bobo yan. Hindi yan masushoot. Bobo yan eh. Huy! Nalasing! Ay, nako! Kagabi! Wala, hindi yan masushoot. Lakas tira, lakas tsaba ka na lang. Kinakabahan yan. Kinakabahan itlog mo. Pagpawisan. Papowder ka muna. Pulbusan mo na yan. Pulbusan mo. Hoy, Manoy! Naku po, ang hirap naman ito. Di ko alam paano to gagawin, boy. Ano to? Ano pag nilaksan ko to? Bad trip. Kaya siya nanalo kasi pinagbibigyan ko siya. Kasi di ba, malay mo basag yung screen niya. Di ba, naiintindihan ko naman na minsan ganun talaga sa buhay. At least ito ibigay na natin sa kapwa natin to. Ibigyan na natin siya. Sige na. Sa'yo na yung babae mo. Akin na yung mga tropa na naglalaro. Ito pala dapat yung ginawa ko. Kaya pala tinutugas ako ng mga nasa phone. Hayop kayo. Sunod. Yan, nung nakita niya naka-double double shoot. Siya, tirahin mo. Sunod. By your powers combined, limos, sugal, prank, dede, abuse. Huwag mo kalimutan hiwalayan po siya. Nakukompleto na lahat ng hiwalayan ngayon eh. Pinoy vlogger. Laugh trip. Laugh trip the sound effects. Sunod. Some people wanted to cover the scar. Kuya, kung gusto nyo, 30 pesos lang. Wala akong jowa. Pero magkakasyoda ka pag Kahit na wala akong pera. Mali, dapat sinabi ko, ikaw na lang ate. Ikaw na para may jowa ako. Hawakan mo na yan, iyon na yan. Dapat, boom! Sakot! Ganun. Si Mama. Diba? Hindi yan si Mama. Lapit ikaw dito, hindi yan si Mama. Kala mo,
Nagkamali ka. Pero, sabi na aso, pero yun yung nakita ko kasama mo sa kwarto nung wala isang mama eh. Maraming salamat, Chang Dande. Stephen Curry. Huwag mo nang pagtripan yung daga. Oh, gago. Bakit nagtunog siya zombie sa COD? Dahil, sunod, galing kay Argel. Uy, ikli lang ang buhay. Kaya gawin mo ang gusto mo, lalo na kung ito'y magpapasaya sa'yo. Mga sinasabi na nasa believe it! Please believe it or not! Subukan mo talaga yan. Sige lang. Kaya gusto ko sa mga motivational quotes. Maraming salamat. Kaya kay Ray. Kaso, mapipigilan ko na sa kung hindi mo talaga isinentro mo yung tuhod eh. Sinakto ba sa sa batok niya? Mo ay ka nakakasar ha. Salad. Huwag ngayon. Copyright. Ito na lang kesa ma-demonetize. Nung sinip sa iba yung crush mo sa ibang tao, okay lang naman. Okay lang naman. Galing kay Blair's Depressant. Patagalan huminga. Hirap naman ang ganitong buhay. Kada siguro may mananakit sa'yo. Okay lang yan kasi kasi sa puso. Sunod, yung matando una coracha. Ito yung kanina. Nakabawi na agad yung ipis ha. Sunod. Ito, POV dinadami ka ng tropa mo sa kadramahan niya. Work experience. What if tanggalin ko to? What if patayin kita? Huwag mo idamay sa katangal mo! We all need that one friend na hindi tinipigilan yung intrusive thought niya. Sunod. Tingnan mo to. Uy, pitch dealer. Merong ad ng Sunlight. Ay, sorry. Nandun si Donnie Pangilinan, si Piolo Pascual, Sara Hieronimo. Pero bakit si Mateo lang yung may sun? Gusto ko yung mga jokes eh. Sunod. Kali kay Pogs. Yung pinanganak ka para mang-asar ng aso. Ay, kamukha niya yung yung busog meal na sisig sa 7-Eleven. Di ba naamoy na niya? Malayo pa lang. Sakmalin mo! Kagatin mo na yan! Ngayon na! Maya ka sa akin. Kita ba yata yung tinataydor ng mga pag naghanap ka ng mami, tatraydorin ka yan. Tulad ng kaninang aso. Naka-initial. Uy, sarap yan yung sa Mango Bravo. Ang wish ko po, sana magkabilat na ako. Thank you. Kala ko, parang lalabas si Satanas sa tawa. Nakasama niya. Di mo na kailangan humakot na above. Kung ikaw mismo yung above. Tsaka ma-ahead si Kuya. Sunod. Ito, galing kay Chikiting. Hi, kamusta grades mo? Republic Act number 101, 7 hours of the day. Tanong ko yung nagtanong ko okay. Bakit? Pag nagtanong pa kayo, magiging okay ba ako? Hindi naman, di ba? Lalo na kung hindi pa natin. Papakatrong na nga. Kinipilit na nga maging okay. Tanong pa nagtanong. Siyempre lalo. Nung magaganon yung sugat, masakit lalo, di ba? Kaya yun. Lang po siguro padali. Nung nanay mo, nung report card mo, tinitigan ko. Silapitan ka. Bonk. Sunod. Boom. Hindi ko na sana tinitigan. Leche. Ay, nice. Sunod. Ayop ka. Hindi mo tinitigan na maigi, kuya. Ano ba? Sunod. Ako na unti na lang. Matatapos natin ito. Pag tinitigan mo maigi, tinan mo ko na sa tamang edad. Mukhang hindi naman ibig sabihin ito ng Pooch Park, doggy daycare. Nakaside yung aso kanina kagad. Ano ibig mo sabihin? Sunod. Uy, isang order ng tinalo. Ano to? Ginisang french fries? Sayote yan. French fries yan? Hayop ka. Ginisang french fries yun? Ano? Sayote. Ginisang sayote. Alam mo, parang french fries kasi. Natakakatuloy, hayop.
Isang order ng ano, tinalo. Ano to, kaldero? At trabaho ng marangal eh. No? Alam mo to, tuktukan ka no, ano niyan eh. Nung pangalo niyan, hahaluin ka niyan. Mamemekos-mekos ka niyan. Tinan mo, wala yung mga ganyang tindera. Huwag kang titira doon ng tindera. Yari ka, ulamin ka niyan. Sign of maturity, yung hindi na ka natatawa sa kalbo. Hindi ko pa nakikita, natatawa na. Huwag na kayong magpanggap. Sorry na. Sorry na, Tito Harry. Mahina ako! Sinungaling sa sarili mo. Dahil alam natin yung nararamdaman mo ngayon. Pinipigilan ko naman, Tito Harry. Alam kay Leonard. Hey! Ready! Ano yan? Uy! Ano yun? Nangyari? Sound down! Nung nahelikan kita. Grab them bars. Ano na ito mga rap ganyan? What? Ano ba? Ito ako na ako sa above eh. Ilabas mo tayo above. Puro ka zoom kay Andrea eh. What? Me and my jowa. Ayun, bagong ano. What? Uuwi na siya. What? Magkahanap na iba ako. Hindi naman yun ng chloroform, no? Ganda ng relo mo ba ya? Palad ka to eh. Ben 10? Check. Yeah, alam ko yan. Ben. Boom! Mega! New meta raw? Ano to? Printer? Ano connect ng printer? Para sa mga nagtitisis? Kala na ba per page nga? Nung panahon ko, siguro mga 250. Tama ba? 2 pesos isa. Black and white, pag color, 5 piso. Lab, nagpapagising ka anong oras? Lab, nagpapagising ka anong oras? 12:25 o kaya 12:30. Ay, 1:25 o kaya 1:30. Ganda ka ba na sinabi? Parang ano yan, 3.1415. Ta, 1:25? Formula ng 5 ba yan? Sige, tulog ka na dyan. Lab. 1:11 na. May 14 minutes ka na lang, ha? Ayun ka. Wala na naman. 14 minutes. Hindi mo na kailangan ng girl best friend kung ganito yung ano. Mamaya mag-remind ulit ako after 5 minutes, ha? Mamaya ko yung girl best friend ko. Ikaw gumising sa akin. Sige. Ayop ka, inilawan pa ako. Dubog na nga yung mata nito, di ka nakakawa. 2 minutes na lang, ha? Inang to. Sana hindi mo na lang ako pinatulog. Uy, parang siya nung tawa kanina. Nire-remind lang kita. Nakakasama ka ng loob eh. Nire-remind mo lang kung bakit ako nagsisisi na hindi si girl best friend kinuha ko. Nagpapagising ka ka. Again, may 2 minutes ka pa naman eh. 30 seconds. 30 seconds. Hindi mo na lang ako pinatulog. Tao ng ano eh, no? Nasa tanas eh, hayop ka. Pero okay lang, diba? Kanya-kanya humor na ba? Masarap din naman may ganyan. Huwag mo lang araw-arawin. Clutch, sabay brake. Dahan-dahan ha. Sige, clutch. Okay, tapos brake. Stop. Hindi ako nakapreno. Tayo na bigla ako, Patrick. Yan na, taglabra isa. Yan na, talo na. Ito. Labay, tabayro pa tariga ng tariga. Ha? Tani? Kasa. Dor. Asyo? Sarap tumawa. At sa sakit na ng paka ko, sa ginawa ko, nagmamewing lang ako eh. At natawa. Kaya talaga pinipigil ako tumawa para mewing ko gumana. Kita niyo yan? Kasing tulis ng tirador. Ito kay Don Berto. So nagpagol eh yan. Broken hearted. Ito na magiging geto na rin sila pag tagal-tagal. At doon nagtatapos sa ating mga tumawa katalo ang hilig ko. Gusto pa na mga ganito. Pindutin nyo rin itong video na to. Kung hindi may ibang tititig sa iyo sa gabi.